Welcome back to my YouTube channel. Ito na naman ako. Ito, nakita nyo, nag-grate ako ng carrots dahil gagawa tayo ng embutido. Ang ganda itong pang-grate ko, ano? Yan, ang bilis. At ito, tapusin na natin ito at ito na ang ating mga ingredients. Ito, I got here 1 kilograms of minced pork. Yan. Carrots. 1 large carrot. Ayan. Yung ating ginadgad kanina. 4 hard-boiled eggs. Mayroon din tayong 1 1/2 cup na breadcrumbs. 1 large red bell pepper. So, this is 1 cup. Pagsama-samahin na natin sa isang malaking bowl yung ating mga ingredients. So, ito yung ating pork, yung ating carrots, ating bell pepper, yung cheese, yung ating raisins, or yung ating sweet pickles, ating onions, yung ating bawang. Una, i-mix ko lang lahat ito. Yan. Okay, so ilagay na rin natin yung iba pang ingredients. Ilagay na natin yung ating evap. Salt to taste. Ating ground pepper. Lagay na natin yung ating breadcrumbs. And then, halo-haloin na lang ulit natin. Make sure na mix na natin ng maigi. Okay, so balutin na natin yung ating embutido. Ayan, kuha tayo ng aluminum foil. At sasandok tayo ng, sandali lang. Lagyan muna natin ng konting margarine yung ating foil. So, ayan. Lagyan natin ng itlog. Ayan. That. Ayan. So, isa. There you go. There you go. Ara na. Ito na. Tapos na nating nabalot. Ayan. Tapos, mayroon pa akong ginawang jumbo. Ayan. Para kung pamilyang kakain, kahit isang isang balot na lang. Pero kung pangbaon ko, isang ganito lang. Ayan, ayan. Kaya sinadya kong iba-iba ang size. So tara na, atin na ang i-steam. Ayan, yung steamer natin, kulong-kulo na. Ayan. So atin nang i-arrange na ilagay yung ating mga embutido.
at i-steam natin for about an hour. Dalawang layer siya. The bigger ones, ilagay ko dito sa ilalim. Maybe. Kaya ba to? Ayan. So, mayroon pang 3 natira. Ilagay ko na lang sa isa kong steamer. Ayan. Okay. So, balikan natin after an hour. So, after an hour, patayin na natin ang ating mga steamer. Ayan. Pero mamaya pa natin buksan dahil mainit pa. Okay? Let's have a look kung ano na ang itsura ang ating ginawang embutido. Mainit pa. Siguro mas maganda ito kung malamig na. But we'll see. There you go. There. Tingnan natin. So here we are, our embutido. Ang embutido ay pwede mong kainin cold or hot. Yan, so you can reheat it, you can fry it, or you just eat like that. Okay, so there we go. Thank you for watching. See you soon in my next video. Bye.